live ko. Magkanta raw ako. Mukhang maganda yung busis ko. Ano ma? Ano? Amot kari. Kain ulod. Kau na na daan. Kau na na. Amo kayo sa pinag-ukukan. Ukukan. Sige na giro. Darwado. Sige na. Lalab! Ayan, Mr. Jadine Vlog. Migalab, shout out Mr. Jadine. And my friend, my friend, your name is Jion Jonsong. Jion Jonsong, Lalabs. How are you, my friend? Jion Jonsong, how are you? 3.73K. And Mr. Jadine. Mr. Jadine. Lalab, Jinjung Jongsong. Connect love to Mr. Jadine. Jinjung Jongsong. Like my Jinjung Song. My friend. Can you make it thumbs up my live? Jinjung, why you leave me alone? Everyone leave me. Magandang dilag. Bihag. Magandang dilag. Magandang dilag. Magandang dilag. Ikaw ay magandang dilag. Ayan. Mano po? Lalab, mano po? Migalag shout out. Lalab, mano po? Ayan. Bigyan kita lalab ng jacket. I'll give you jacket, my friend. Mano po MP3? Yan lalabs. Mantap host. Ayan. Morning host. Lalab, my friend, Mano MP3. Lalab, good morning. How are you, my friend? How are you, everyone? Magandang dilag. Hello, everyone. Migalag shout out. Migalag shout out, everyone. Thank you for coming. Manu MP3 morning host. Ayan. Inshallah naman, huwag mawala yung ating sound. Manu po, Silsari, madam. Madam Silsari. Ayan, si Madam Silsari. Nag-visit si Madam Oy. Madam, nagtataka lang ako, Madam, bakit
minsan ikaw gumagamit ng account ni Sir Nel. Ikaw yung nagla-live para sa kanya. Maka madam ka, Ma'am Husoy. Madam Selsari. Jowa ko yun, Ma'am Hus. Kaya pala. Sabi ko, nagtataka ko bakit pag nagpunta ako kay Ma'am Selsari, yung mukha mo, ikaw. Pero yung ginagamit mong account kay Sir Nel. Minsan, hindi ko pa nakita si Sir Nel, ha? Nagpunta naman ako sa live niya kahapon. Babae, iba-iba. Parang iba-iba yung gumagamit ng account niya. Di niya masikaso kasi busy sa work. Kaya pala. Kaya pala sabi ko, bakit ganun? Parang iba-iba yung nakikita kong nag-open ng kanyang live. Ikaw ba yun? Jowa mo pala yun, madam. Baka awayin mo si Sir Nel. Baka sabi nung host na isang pinuntahan ko, pinapagamit mo raw yung ibang account mo sa iba. Ikaw lang pala yun. Asawa mo yun. Mano MP3, sapakin ko kapag may ibang mag-open ng account niya. Patay tayo dyan. Ay, asawa mo pala yun, si Sir Nel. Kaya pala eh. Kasi minsan yung account mo yung asawa mo pala si Sir Nel. Busy sa work si Sir Nel. Kaya pala sabi ko, hindi ko pa nakita si Sir Nel. Parang laging si Madam Silsara yung nakikita ko. Asawa mo pala yun. Masyadong busy si Sir Nel. Kaya hindi niya naasikaso yung ano niya. Yung kanyang channel. Kaya pala asawa mo pala yun. Mano MP3. Sapakin talaga, patay tayo dyan. Baka sabihin mo may Mano MP3, ayan, may pa-flowers si Mano. Lalab, salamat sa pa-flowers mo, Lalab. 1.22 si Mano 22. Ay, Mano 22. Mano MP3. Mano Lalab, connect your channel to me and I will connect my main channel to you also. You are from where? I think you are from Indonesia, sa? Ayan, Mano MP3. Baka, Madam Silsari, awayin mo yung asawa mo. Ayan, Lalab. Mano MP3, Lalab, oh. I'm watching your video. Nang pangalawang, naka-take 2 na nga ako, Madam Silsari. Kasi yung take 1, nag-welding sa kapitbahay, yun, naapektuhan, nawala yung sound, nag-mute. Nag-blink-blink, wala na. Mga Lalab, Migalab, shout out. Bumaba na kasi analytics niya, di na niya na-update. Puro tuwad ba, Madam Silsari? Madam Ara, good morning, Madam. Ayan, palayasin mo, kapitbahay mo, Mamos. Patay tayo dyan. Ipabarangay na yan. Ipatulpo na yan. TK channel, Lalab, Migalab, shout out, TK. Ayan si TK ata to si TK nakadikitan kay Madam Ara ata. Kay Ma'am Silsari, nakalimutan ko na. O dapat ako lang tumuwad, ang nangyari yung analytics niya tumutuwad. Sana all may tumutuwad. Ay. Kaya pala.
So it means dalawa pala yung account mong ginagamit, so parehas may sweldo sana all. Madam Ara, ayan si Madam Ara, uy, oh. Oy, Mano MP3, thank you so much, host. Ayan. Mano Lalab, watching Lalab. You are from Indonesia, sa? Oh, watching my friend. Mega love shout at RN Elos Vlog. Ayan, kay Madam Ara nga pala. Si Teke Channel. Teke Channel. Ayan, Lalab, dikit na, dikit. Connect. Connect to you, TK Channel. Ayan. Ito yung problema ko dito mga lalabs pag nag-welding is mawawala talaga yung sound. Minsan nag-blink, minsan nag-loading. After, tatamarin na ako. Ara Inilus Vlog, Mantap. Ayan, kumusta ka daw, Madam Ara? Buti na lang tulog yung aking anak. Ayan. Dating dikit na ako kay Ma'am Ara. Ayan. Ayan, kay Madam Ara, marami rin tao dyan, inaabot ng 100 plus. Kay Silsari, ayan, madami din. Good morning, host, at sa mga visitors dito, God bless. Ayan. Tiki Channel, lalab, salamat na love. God bless you to lalabs. Ayan, may pakis pa si Tiki Channel. Sana all. Ayan. 7 million, mega love, shout out mga lalab, 7 million. 7 million. Mano MP3, ayan. Mano lalab, meron kang ads. May live ka mamaya, Madam Selsari. Nakaano naman yan, nakaano naman ako dyan, kalimbang. Natunog naman to, meron naman tong notification if ever mag-live ka. Sige madam, mamaya. Habang nag-aalaga ng bata, nangingisda. Yung pala, yung in-upload ko kahagabi lang na yung barbecue ko, nag-viral, oh. Nag 2.3. Pero wala namang free banana. Dati nagbibigay si Lolo ng free. Ngayon, wala. Nagkuripot na to si Lolo, ha. Okay naman habang nagtitimbang ng bigas. Ay, nasa ka? Nasa tindahan mo. Nasa tindahan pala si Madam Silsari. Napakasipag. Nasa tindahan, tapos mamaya magla-live. Ayan, 7 million mega love shout out. 7 million mega love shout out mga lalabs. Points lang bigay niya, dollar kapiranggot lang bigay ni Whitey. $1, Madam Silsari, $1. Kurepot ni Lolo Whitey, samantalang siya napakalaki ng kita. 1K, $1. Kapiranggot lang. 8 million mega love shout out mga lalab sa 8 million in the house. Ayan. Grabe. Oo, Madam Silsari. $1 lang. Pag nag-viral yun, ibig sabihin, yung yung video ko nag 2.3. Ibig sabihin, meron akong $2. Pwede na rin at least may $2 kaysa wala, di ba? Pag naipon yan, mabuo yan, mag $100, so meron ka ng sweldo. .
Balato naman. Balato sana all, may balato. Ay, nako. Mag-ano ka, meron ka bang ano? Meron ka bang reels, Madam Silsari? Doon, maraming tao dyan sa Facebook. Nagkakagulo yung mga tao dyan sa reels. Sumayaw ka lang sa reels. Busy sila kakahanap ng followers. Wala ako reels. Sa Facebook, wala kang page. Mayayain ako. Mayayain ka pero kumakanta ka sa live mo. Yung anak mo yung pakantayin mo. Pag lumaki na yung baby ko, papakantayin ko yun sa live ko. Yung baby mo yung pakantayin mo kasi singer. Yung anak mo kasi hindi mayayain kahit madaming tao kumakanta. Bakit sabi bawal yung bata sa live? Naku, lahat na lang ng kanta marinig niya. Di ba sabi bawal ang bata sa live? Tapos sa live mo, nandun nga yung anak mo eh. Di ba yung anak mo kumakanta sa live mo? Pag yung sinaktan or umiyak, yan bawal. Pag umiyak lang pala. Pap. Ayan. Mga lalab, pasok na kayong lahat dyan, mga lalabs. Oo nga, sabi nila bawal daw yung anak ko. Istarera yun lagi. Ayan mo na, pandagdag yan views. Singer yung anak mo sa live. Pag lumaki na yung baby ko, papakantayin ko rin sa live ko. Pasaway nga, mahilig sa camera. Future mo yan, vlogger. Future vlogger mo, yung anak mo. Ailenska, have you ever tried cocaine before? No! Shuhada takuloko, how come? Here in the Philippines, is not allowed to take that kind of, Shuhada takuloko, I saw you last night. Daisy, you visit to DC, sa? Ay, takuloko, connect to Silsari, Madam Silsari na. You will visit to her lab later. Too much people there. Hoy, takuloko, I think you are Filipino. Hoy, takuloko. Adik. You're asking to me, Ailensky, have you ever tried cocaine before? I tried it before, it's good. How can I buy there? Where I will buy? Give me, I will buy. It's not good to this one, takuloko, not good. Police will catch you, kalas. You will be there inside the, jail. Shuwada. Well, you are not asking me how are you, Ailensky. You said, did you try before cocaine? Shuhada. I don't want to try. Maybe I become crazy if I try that kind of Cocaine is not good, not allowed to use here. Problem. Takuloko. I think Takuloko is hungry. Hoy, Takuloko! Si Takuloko, loko-loko. $5 million, love shout out.
Tapusin ko nga itong kasi mag-try nga akong magkanta. Baka magselisan yung mga viewers. Ayan, 6 thumbs up po. Maraming salamat sa 6 thumbs up. Islandsky, do you know anting-anting? Wag mo nga kumaiskam-iskam takuluko. Yeah, you have anting-anting? Where's anting-anting? I know anting-anting, magic. Hoy, takuloko. I know that one. I think you have anting-anting. Where's your anting-anting? Kung ano na lang nasa isipan. Takuluko, where is your channel? Drop your link. Takuloko, drop your link. What is this? Only 9 subscriber. Where's your real, in Mexico is called, brujeria. In Spanish, it means witchcraft. Yes, that one. Witchcraft is not good na. Don't make that one. It's anting-anting for me. It's not good. Mostly they are, make bad this one. People bad, they are making anting-anting. Ayan, 3 million mega love shout out. Takuluku, luku. Takuluku, you want me to sing for you? I will sing for you. Do you know pagpag? It's Philippine food. Yeah, I know. This pagpag, it's very delicious. This chicken from the garbage. From outside the, Jollibee. They are throwing in the garbage. Then some people, they are living from very poor place. They are taking, then after they wash the chicken, then after they will cook again. Pagpag is trash food. Yes, trash food. Did you eat that one? Did you try? Takuluku, luku. Ayan. How you know that one? Maybe, you are scamming me. You are Filipino takuluko. Have you tried pagpag before? Yeah, I try pagpag my clothes because too much ants. Pagpag. Tagalog pagpag means like this. Pagpag, you remove the, dirts from the clothes or other items. No, I'm Mexican. Wala. But you don't have channel. This is only your real channel, Takuluko. When I go other live, did I saw your name? Last night, I saw you there to, Daisy Idulan. I saw you there. Then, Madam Ara. You are a little bit crazy. Ay. Takuluko. Taco is food. Loco means scary in Spanish. Taco is food. Loco means scary and scary in Spanish. Ano ma? Tama na? Tama na ma? Loco means crazy. You are crazy. Amo mat hanggang 30 minutes
minutes na lang, ma. Until 10, 30 minutes. Oy, loko-loko, tako-loko. You're loko-loko, tako-loko. I will sing, one song. I will sing one song. Then after 10 o'clock finish. Only 30 minutes remaining, ha? Sing song about pagpag. Crazy. Many, miny, mo. Hanggang 10 sa nama. Ay. Hello? Sing a song about pagpag. This song for you, even you didn't understand this Tagalog. Hello? Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman sa iyo. Umaasang ika'y sana'y mayakap. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako. Sa aking pag-iisa'y hinahanap ka. Di ko kailangan ang kayamanan, puso mo ang tangi kong inasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahakan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Di ko na kaya pang ilihim, nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ang kayamanan, puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran,
Sa bawat araw ay aking mahakal, habang ang buhay ko'y narito, handa kong ibigay sa'yo. World Store, may kalab shout out. Kay sarap damin ang tunay na pagmamahal, katulad nitong pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ang kayamanan, puso mong tangi kong inasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahakal, habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. World Store, Mama hanggang 10 lang, 9:40. Ayan, 4 million may love shout out. Pag-ibig ko'y Oops. 4 million may love shout World Tour. Ayan, ads watching. World Tour. Salamat na love sa pa-ads mo, ha? Maraming salamat sa pa-ads. Ayan. Another song, mga lalabs. $4 million. Ayan. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this ball a chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask, and that is all. Oh, love. I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you go. Maybe you'll need a friend. Only please the need. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sailings, solitary room, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine I'll keep, ocean deep. Ayan, 4 million. Thank you so much sa 4 million and 6 thumbs up. Kantayin lang natin hanggang sa mag-out si Os, mga lalabsa. Now, can't you hear when I call?
Can't you hear the word I say? A little love is all I ask. A little feeling when we chat. Do you like mayonnaise? I like mayonnaise. Why I'm still alone? La la la. Do you like mayonnaise? Takuloko, you're crazy. I'm singing. I wanna spread my wings, but just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sailings, solitary room, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine I'll keep. Ocean deep. Do you like mayonnaise? Would you marry a monkey for $1 billion? No, I don't like monkey. How come you will marry with a monkey? What are you thinking? Takuluku? Takuluku, what are you talking about, ha? Handog ng Bear Brand, ang 300. Oh, Bear Brand? Mga nalang, pagpasensyaan na si Takuluku kasi luko-luko. Copyright na naman tayo nito. 4 million big love shout out. Ayan, 4 million. $1 billion, no need. No need, give me money. Paminsan-minsan, naaalala pa rin kita. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal ng ang iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. At aaminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang.
Paminsan-minsan tinititigang larawan mo, unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisisihan lahat ng aking pagkukulang. Thank you, One Day Drop J. May love shout out. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y niibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Kate and Pam Vlog, Tamsak Host. Ayan, lalab, salamat sa patamsak mo. Kanta-kanta si Host hanggang sa mag-out. Ayan, salamat lalab. Oh. Love shout out lalabs. Kate and Pam. Lalabigyan kita ng jacket ha, ayan. Ayan lalab. Road trip, tamsak lalab. Salamat lalab sa patamsak mo, road trip. Sana si mama? Madali na oh. 10 minutes. Anong alas 10? 9:51 pa sana? How come? Sari magyan. Sari video ke. Last song. Ulat nga ni Ma, ikaw man ay minsan na nga ni mag-live. Salamat po sa jacket, Kate and Pam. 3 million may love show. Salamat po sa jacket. Salamat din lalab. Practice lang tayo lalab ng kanta. Hanggang sa ma-perfect ni host. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay kami
baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko. Ayan, one drop Jaydan, please connect. What's more better, hamburger or pizza? Pizza. One drop J, connect to road trip lalabs. Tama na nga to. Takuloko, salamat po sa jacket lalabs. Ayan mga lalab, magpapaalam na po si Os mga lalab. Bukas na lang po uli kasi magkalaga na tayo ng bata. 4 million po, maraming salamat sa inyong lahat. Takuloko, loko-loko. Ayan, road trip lalab, salamat lalabs. Ako po yung magpapaalam na sa inyong lahat. Road trip, Kate and Pam Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. See you tomorrow, 7:30. In the morning. Ayan, everyday po yung live ko mga lalabs. Everyone, bye-bye. God bless everyone.